life, every day, late at night, not okay, all I want. So dito kami sa Dagupan para mamalengke. Siguro ang sakit niya mukha. Ang alimang. May tayo ng isang bayad din mo to. Malaking alimang lak. 1,000. Yeah? So, bumili tayo ng napakalaking alimang. So, super laking alimang to. Laki. Parang nakakatakot siya. Kamay ko, dadiri ko. Laki. Nakikitim sa akin ng ating misis. Tikman natin kung ang ganda. Yan, nalagyan na ng misis ko ng binating itlog para lumapot na yung aming sauce. Uy, tapos na. Feeling tab na mga kasalamin. Gusto na harina. Mas lalong lumapot. Ayan, luto na ang ating chili crab. Wow, mainit-init pa.
Kita nyo naman yung paste niya, oh. Ayos, yung malaki nating calamay. Ito ang aming lunch tomorrow for Sunday. Ayan. Ayos na ayos ang aming chili crab. Ito na yung ating chili crab. Ang laki. Oh. Sa kanan, para sa misis ko. Kung sa kaliwa ay sa akin. So ito ang aming big meal ng lunch today. Ang chili crab ng misis ko. Wow! Yun mga kasalamin. Ito na yung ating chili crab. Ayos na ayos. Ang laki. Natin malaki. Daming algae. Pero hindi natin kakainin ito. Hindi na natin ito. Natin kakainin na ito. So, kita nyo naman yung kanyang laki ng kanyang okay. Chili crab tayo. Tingnan natin. Wow. Sarap nito. Tama. So, kain tayo mga kasalamin. Wow. Tidak pamilya. Chili sauce. So, lagyan natin yung ating kanin. Lalantakan na ng misis. So, sa malaking chili crab nito, sa kanya yung liwa, sa akin yung kanan. So, yan. Yan mo siya makalito. Sayang takip niya, pero takip ng limango, pero hindi namin kakainin. Ang sarap. Oh. Wow! Ooh. Chili crab. Sa Singapore kami kumain ng chili crab. Abutin siya ng 200 plus Sing dollar. Hindi pa yung ganun kalalaki. So, inuna ko muna yung malaki, yung dalawang maliit. Nakita kami ng miss ko mamaya. Dinner. Yung kainin alipin. Isang kalahati ng katawan. O, nakakir. Panay laman. Pero ito, dito. Hindi namin kakainin ng misis kaya nakaka-high blood. Oh. Sarap nito. Talagang gusto mong kainin. Walang wag yan. Dahil nakaka-high blood yan. Ayan. So ito na lang laman. Ayos. Kasi pag yun ang kakainin yung aligi, laman lang. Oh,
Ako naman malahati, oh. Pag malaki lang yung alimango, ako very satisfying kumain. Pag malaki. Yan! Oh! Kita niyo yung laman niya. Share lang talaga to, ating mag-asawa. Hanggang half-half kami ng misis ko. Ngayong gabi yun, isa naman kami ng dalawang maliliit. Ate, uy, tapos na yung misis ko. Uy, inago pa yung isang paa ng ano ko. Ang tindi. Inago pa niya yung isa kong paa. Ating magkapatid na hindi pa na-satisfy. Buti na lang, medyo control tayo sa kain. Hindi, siguro ang dami ko nakain kanin. Oh, tapos na siya, oh. Hindi pa. Kinuha pa ulit yung isa ko. Mandaraya talaga tong misis ko. Nagustuhan niya yung luto niya. Ay nako. Ayos na. Satisfied. Ayun, tambak. Nakatambak. Kita niyo naman yung tambak ng aming chili crab. Ano? Ito na yung natira. So ito yung mga aligi, oh. Ang ito pero hindi namin kakainin. Aligian ng alimasa. Yan. Aligi. Yan, makita natin. Yan. Ito, laman. Konting laman. Ayos. So ito na lang yung natira. Buto-buto. So, ubos ang isang buong 1,000 na chili crab. So, masarap siya, satisfied, and thank you Lord for this food. And maraming salamat po. Satisfied for 1,000 big crab. Thank you for watching. And don't forget to subscribe to my channel. And like and share. This is Boy RayBan. Don't forget. God bless. Babus!